Good day mga ka-JMC. Ayan, so magandang araw po sa inyo lahat. Ayan, so JMC Bikes Bicol, located po kami, dito lang po yan sa San Francisco, Ocampo. Ayan, so Along Highway. Tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station. So pwede nyo puntahan. Open po kami 9 AM to 5 PM, Monday to Sunday. Okay, so kung kayo po yung naghahanap ng pang-regalo na bisikleta, pang service sa school, hatid sundo sa inyong mga estudyante, gamit ang bisikleta, pang exercise, daily use. Yan. So JMC Bikes Bicol is available po tayo sa mga bisikleta, like for example push bike, pang 6 to 36 months, size 12, size 16, size 20, mini MTB, mountain bike size 26, 27 and 29er. Available din tayo sa fixed gear, gravel bike and road bike. And sa mga gusto din magpakondisyon ng bike, magpaayos, like for example mga repack, tune up, anything, no, replacement ng mga parts, available po tayo dito sa JMC Bikes Bicol. Yan, so once again, JMC Bikes Bicol, located po kami dito lang po sa San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Okay, amazing day mga ka-JMC. And so meron din nila sa atin dalawang bisikleta. Ayan, nagsa-swap hub daw sila na dalawa, no? So dito tayo, no, sa JMC Bikes Bicol. Syempre sisirain na natin yan. Ayan, so binaklas na natin yung likurang gulong nitong isang bike natin. Kasunod naman itong isang bike natin na Mountain Peak. Ayan, so dito, yung hub niya, ayan, so ZTTODR 190. Ayan, yan po ay 32 hose, kapalit ito ang Speed 1 Sniper na hub. Ayan, so babaklasin muna natin yung spokes. At the same time, ayan, no, natapos na natin. So hindi ko na pinakita yung pag-align. So kinabit ko na yung free hub and rotor. Ayan, so yan po ay naka-align na. Kinabit ko na rin yung gulong. Ayan, so so sound check, so wala tayong sounds dyan kasi nakamute na po, no? Ayan, so kinabit ko na rin po dyan yung sprocket nya. Yan po ay 10 speed 11 to 50. Ayan, napakalaki. Ayan, so ready to assemble na. So nilagay na rin natin yan sa bisikleta. Kasama na rin po dyan yung tune up, no? Ayan, so tinignan natin, check natin yung back pedal. Ayan, so napakatibay naman itong L2A7 na Elite. Ayan, so napakaganda pala nito, no? L2A78 na Elite, 10 speed. Ayan, sa mga gusto magpaayos, available po tayo sa JMC Bikes Bicol. Dito lang po sa Ocampo, Camarines Sur. Tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station. Open po kami Monday to Saturday. Okay, amazing day. Ayan, so may dinala sa atin itong Hasense na rigid fork. Ayan, din papalit dito sa coil na stock fork nya, no? Ayan, so in-offer ko sa kanya, bumili na rin siya ng headset na cell bearing. Ayan, para mas maganda ang fitting. Ayan, nitong Hasense na rigid fork niya na dala. Ayan, so nakabit na natin, ano? Ayan, so ganda na ng forma. Ayan, so naka-rigid fork na itong Olympus mountain bike ni Sir. Ayan, so next step niya na lang, hydraulics brake para dun sa bike niya, para mas makapit na kapit yung preno, at the same time fit na doon sa rigid fork kasi medyo kapos po yung ano niya, yung caliper. Okay, maraming salamat sir sa tiwala sa JMC Bikes Bicol sa pagpaayos nun ng bisikleta. Ayan, so nagpunta si sir para magpaayos ng handlebar. Ayan, gusto niya magpaputol ng handlebar. So ginamitan natin po yan ng proper tools. Ayan, so dito, ayan, so iniikot na natin yan para maputol na natin ang mahabang handlebar ni sir. Pati dito sa kabila, syempre dapat partner po yan ang pagputol natin. Ayan, so naayos na natin, no? So meron bang concern si sir? Ang headset daw, tumatagos daw once na umuulan. Ayan, so ball bearing pa kasi yan, tapos tinanggal yung takip ng kanyang headset. So pinalitan natin ng seal bearing para mas smooth yung liko. So yan, ginamitan ulit natin ang proper tools. Yan, para mas fit yung pagkakapit niya. Okay, so nung kinabit na natin,
napansin natin, napakaiksi ng Mas kanyang malambot na yan, spare tube, iliko. no? Doon sa kanyang Hindi na siya Ford. yung ball bearing na Yan ang magamit. mapapansin nyo, maiksi yan. Okay, So, okay na. ginawa natin, pinalitan ayos na natin siya no? ng So, pinalitan natin yung head, stem niya. stem na Sir, manipis lang. yan, pinalitan yung natin ng mismo headset. cup Kasi niya, ang no? headset Kasi yung na dati dati medyo ay ball may bearing. kalaparan. So, sinisira, seal Ayan, bearing. so seal bearing ng kanyang Nagpalitin ako ng stem headset. kasi nung na-open ko Tapos siya, stem niya yung maliit na direct tube Ragusa ng Pioneer. Ford, Ayan, support. maiksi. Naka-air So, ito Ford kasing yan. Okay, maraming salamat kuya. Ayan, sa pagtiwala sa GMC Bikes Bicol. Ayan, so dinala sa atin ni kuya yung kanyang bisikleta. Ayan, so nagka-problema daw. I-check ko daw. So yung upon checking, anong tinanong ko sa kanila? Ayan, kung sisirain ba yung bisikleta nila o aayusin. Ayan, so mga mahihaing mga kids to. Ayan, so nung chinek ko, ayan, so pinaikot-ikot ko muna para ma-check, no. So nagsasabi siya na RD daw ang problema. So chinek natin maigi. Ayan, aray ko. Kaklat. Pero nagdududa na ako na ang problema nito ay sprocket na walang freewheeling. Kaya nung chinek natin, ayan, so yung RD niya, Okay goods pa naman siya. medyo okay pa naman Medyo pala yung smooth na lang RD. din talagang spring niya, Medyo lang. stocks, pero goods Sprocket. pa na naman. Walang Ayan, yung freewheeling. sprocket niya, no? Ayan, yan yung issue. So pinalitan natin ng bagong sprocket para mapagana. Nung kinabit na natin yan, so napansin natin yung shifter niya is hindi gumagana. So inayos na rin natin yung shifter niya. So ayan, so free na ulit. Meron na ulit si kuya. Right tip po sa inyong magtotoo pa. Ingat and God bless. Okay, so kuya, ayan, so ito yung bike niya, no? So ang problem, ayan, so Foxster to. Ayan, so alog na yung bearing niya. So yung headset ang papalitan. So nagdala si Kuya Ragusa 4444. Ayan, tamang size. Kulay black. So ikabit na natin itong headset Kuya sa Foxster 203. Ayos ah. Hindi na ako. Paano mo nalaman? Na ano ng pulis? Saan? Sa galing ba itong Albay? Grabe layo na napuntahan. Ano, nagkalamat na oh. Ano, alog, tapos binabiyahe pa, no? Tapos nirepaint. Nakabit na natin mga headset. So, nilagyan ko ng spacer para mas maganda yung fitting. Kaya lang, issue naman niya preno. Lang kapit, sagad. Yan din dito sa likod. Ayan, sagad na. So, palitan ng caliper. Nakabit na natin mga headset. So, nilagyan ko ng spacer para mas maganda yung fitting. Kaya lang, issue naman niya preno. Lang kapit, sagad. Yan din dito sa likod. Ayan, sagad na. So, palitan ng caliper. So, dahil wala pa namang pambili si Kuya, so remedyo yung ginawa natin, nilagyan natin ng spring. Ayan, no. Kasi kanina sagad, hindi na bumabalik. Ayan, yung spring na yan ng pagbabalik. Ayan, test. Check natin. So, nagbe-brakes na. Kanina, wala na, sagad. So, ayan, kapit na. Ganun din dito sa harapan. Nilagyan na rin natin yan ng pambansang spring. Okay, so okay na yung bikes ni Kuya. Nakabit na natin yung headset na Ragusa 44x44. Na-adjust na rin natin yung brakes niya. Ride safe, Kuya. Maraming salamat, Kuya. Thank you po. Ingat ka sa pagbabike. Dito lang po yan sa JMC Bikes Bicol. Ingat. Muli pa ng La Purisima Ocampo.